ate, pangalan niyo po? Lilia. Lilia Valdez. Lilia Valdez, ang taray. Nag-lipstick po kayo para sa occasion. Tama. Ilan taon mo ba kayo kung di nyo masamain? 69. 69? Ay, parang may nalala kayo. Ha? May nalala kayo 69? Hanggang ngayon? Masubo ako sa mga ito. Sige mo po. Ano? May na 69 hanggang ngayon? Opo. Joke. Ano daw? Oy, joke lang yun, ha? Ang joke, hindi. Naniniwala kami. Kailangan mga ganyang edad may alindog pa din. Tama po ba? Dog. Dapat, ay, sino po ito nagkaladkad sa inyo? Ha? Uncle? Kamag-anak? Uncle mo o pamangkin? Pamangkin. Ito naman, ginawa mong uncle, mas bata sa'yo to. Ayan, ito matamtang bagets, 15. Napasubo. Pag napasubo, subo na. Ganon. Ganon talaga. Rekta na. Dahil bata. Diyos ko lang. Okay. So, sisimulan ko. Bahala na. Fill in the blanks. Sisimulan ko. Pag alam niyo yung kanta, pasok. Okay po ba yun? Nakasang ang loob to. Alam niyo lahat to kasi ito yung mga sikat na kanta na. May nakahanda tayong medic dyan para pag may bumulwak ang bahay bata, andyan na yung mga medic. Kasi mataas to eh. Medley to hanggang 4:30. Game. Pasok. Ako muna, konti lang. Ayoko sana na ikaw'y mawala. Awawa sa lamang ang aking Gagawa talagang ayaw na. Sino pa kaya unang wala ka na. Mga sa ibang lyrics, okay lang yan. Oh? Medley. Iba-iba. Ayun. Akala ko ikaw ay aking totoo sa aking paningin? Nung ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mamalapit sa'yo. Ninais kong malaman mo ang mga
Grabe, parang yung pinaka-highlight shit. Ate, bakit meron ka sariling tono? Meron kang ganon? May sarili mong mundo? May nakikita ka bang hindi namin nakikita? Kasi kahit anong bilis o bagal, isa lang eh. Okay lang ba yun? Ikaw naman, mahusay pala si ate. Charot lang. Charot. Siyempre. Hindi mo pa memorize yun? Hindi mo pa alam sa lagay na yun? Uy, palakpakan sila mga kaibigan. Pangalan mo na, darling, sorry. Jocelyn po. Justin and Lilia Valdez. Lilia. Kumpleho talaga si Madam Lilia. Palakpakan natin. Thank you, guys. Thank you. Ano, hindi pa kayo bababa? Hindi pa kayo bababa? Ano? Charot. Palakpakan natin sila, come on!